Su iti. Magbahay ko mo to, kapitay ko nga. Hoso, no po nga, sino po ni Akit daw? Ano Opo, na? Imamay. Ang kinamoydon? Moydon. So, kung humuso sa katon, kamay di. Hoso, no po nga, ilaitang nipiko. Hoso, di manangakit, di sila. Ay, sa nasubay, ito na ko, ending ong kino, hoso, no po niti, nga naman kinamdo, o po daw, baho ka itang, kwesa, sa hinay no baho ko ng sisang minggu no dahil gusto lang hoso ka nangan kadasan 8 charta. Baik no? Tayo mo na po.